Sabi ni Lagi, sabi ng lagi. bros ko, brother, nakainom daw ng tubig na mineral eh. Yun yung kinagagalit ng team namin eh. Team Bisaya, bro. Kung gusto niyo ng ng tulong Idol. para kung gusto niyo ng tulong, nakahanda yung Idol. yung team namin na tumulong kay Boy Tapang. Casimiro at si Jason Casimiro as sila yung tutulong kay Boy Tapang para madali yung paglaban niya kay Russell. Sana maparating ito kay Boy Tapang. May mensahe din ako para sa laban niya. Huwag kang magpadala sa emosyon mo, huwag kang magpadala sa galit mo. Kasi pag magpadala ka sa galit mo at sa gigil mo, yun yung makakatalo sa'yo. Gawin mo yung game plan, laruin mo, jab, bato ka ng jab. Alam ko na walang masyadong experience yan si Russell. Basta gagamitin mo lang yung jab mo. Huwag mong kalimutan yung ibato yung jab mo. Jab, pag jab straight, tapos ikutan mo siya. Alam ko what's up YouTube? Good evening, good morning, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. So, narinig natin yung komento ng taga Quadro Alas Team. So, handa silang tulungan si Boy Tapang para ipanalo yung laban. Ganyan tayong mga Bisaya, nagtutulungan tayo, hindi ba? Solid tayo mga Bisaya, no? So, kasi marami nang naiinis sa mga busubros dahil sa mga pinagsasabi nilang pamubuli kay Boy Tapang. Kasi sumusubra naman talaga sila, di ba? So, ngayon, sa hindi pa nakakaalam, no? So, yun, narinig natin yung pag-uusap ni Jason Casimiro at Ting Bisaya, yung mga trainer ng mga maangas natin. At isa din tayo sa maangas nun. So, ang dami na talaga nang gigigil sa mga ginagawa ng pang-aasar at mga pantatrastok ng mga brusko-bros. So ngayon, umanda na si Russell kasi matitikman na niya yung training ng galing ng ating angas ng Pinas, Janrel Casimiro. So si Janrel Casimiro at si Jason Casimiro as sila yung tutulong kay Boy Tapang para madali yung paglaban niya kay Russell. At para kay Boy Tapang din, sana maparating ito kay Boy Tapang. May mensahe din ako para sa laban niya. Para sa iyo, tol, huwag kang magpadala sa emosyon mo, huwag kang magpadala sa galit mo. Kasi pag magpadala ka sa galit mo at sa gigil mo, yun yung makakatalo sa iyo. Dapat mag-focus ka lang sa laban mo, mag-concentrate ka sa game plan nyo. Dapat yung game plan nyo, yun yung gagawin nyo. Dapat wala kang gigil. Kasi pag manggigigil ka, yun yung magpabilis ng hingal mo. Kasi gigil ka na, gusto mo nang tapusin ka agad. Para sa masasabi ko lang sa'yo, bro, dahil may experience na rin ako sa laban, basta focus ka lang sa game plan mo. Laro lang talaga, laruin mo yung galaw mo, yung estilo na training nyo ng ilang linggo. Basta yun yung gawin mo. Huwag kang mag-focus sa kung anong mga sinasabi din ng mga trash talk dyan. Huwag mong sirain yung plano mo para lang manalo ka. Gawin mo yung best, yung paglaban mo.
Yung game plan nyo talaga dapat yung gawin nyo dyan. Kasi pag gigil ka at ilalagay mo sa utak at sa puso mo yung galit ng sinasabi ng mga taga Busco Bros, hindi mo masyadong magawa yung plano na laban. Dapat nakaayon sa plano yung laban mo. Sana tanggalin mo na sa puso mo yung puot, yung inis mo sa mga Busco Bros, kasi darating din tayo dyan. Ang kailangan lang naman nating gawin is manalo. Yun lang kailangan nating gawin. Kailangan lang nating manalo. Kung mabubugbog mo ng husto si Russell, okay naman. Basta ang maipapayo ko lang sa'yo, Boy Tapang, huwag kang manggigil. Yung game plan nyo lang yung gawin nyo. Kalimutan mo na yung sinabi niya na tutulungan ka kasi wala ka pang bili ng sapatos. Tinutulungan ka nila para makapunta ng Maynila. Yung etc. Kahit kung ano-ano palang mga sinasabi nila, basta kalimutan mo na yun. Kailangan mo mag-focus. Kailangan mo mag-focus sa laban mo para maging madali yung panalo mo. Para naman sa mga sumusuporta kay Boy Tapang dyan, maraming salamat sa inyo mga kabisayaan, pati na rin sa mga Tagalog dyan. Hopefully mananalo tayo sa laban na to. Ipapahiya natin ang dapat mahiya. Sana magsuportahan tayo mga Bisaya. Sa mga nakakanood ng video na to, alam nyo na yung gagawin nyo. Suportahan tayo. Kung sinuportahan nyo si Boy Tapang, magsuportahan tayong lahat. Sana magkaisa ang lahat ng mga Bisaya. Hindi naman sa nilalahat natin yung mga Tagalog ng mga presko tulad ng mga Brusco. Iyaan na lang natin. Yun naman yung nila. Yun naman talaga yung laging ginagawa nila. Kasi isa talaga sila sa toxic sa social media. Sana pagkatapos ng laban na hindi ka matuli. Sana hindi ka napisot para hindi ka na matuli ni Boy Tapang. Kasi kung pisot ka, tutuliin ka talaga ni Boy Tapang sa laban nyo. Hindi niya ipapahiya yung 2 milyon na pusta sa laban niya para lang matuloy na yung laban nyo kahit wala sa kondisyon yung katawan niya. Dapat naturuan ng husto yung mga Busco Bros na yan kasi sobrang presko talaga ng mga yan. Ang dami nang nagagalit sa mga yan. Bakit pa lagi pang pinapanood lang tao na yan? Ganun lang. Siguro mga kanina or bukas is sila na kasama na nila si John Red Casimiro at si Boy Tapang na iti-training. Sana naturuan ka ng husto. Alam ko hindi ka pa pulir kabiri Boy Tapang kasi dahil sa ilang araw kang hindi nakakain, alam ko pumayat ka na. Lang naman, 3 rounds lang naman yung laro nyo. So basta sa unang round pa lang, huwag ka lang manggigil. Gawin mo yung game plan nyo na basta kahit 2-3 suntok, kahit hindi masyadong malakas, basta makatama lang, okay na yun. Huwag mo lang sanang ibuhos sa first round. Dapat doon mo na ibuhos sa kalahati ng second round at saka sa third round. Basta sa unang round is laruin mo lang kahit 2-3 bisis, basta makatama lang, okay na yun. Huwag mo lang masyadong madaliin yung laban. Kasi pag masyado mong minadali yung laban, maubusan ka ng tangke doon. Gawin mo yung game plan. Laruin mo jab, bato ka ng jab. Alam ko na walang masyadong experience yan si Russell. Basta gagamitin mo lang yung jab mo. Huwag mong kalimutan yung ibato yung jab mo. Jab. Pag jab straight tapos ikutan mo siya. Alam ko walang experience yan kasi puro lang dada yung alam niyang Brusco ng Russell na yan. Ipapakita mo yung hinahanap nila kasi ikaw yung gusto nilang kalabanin tapos parang kinakawawa ka nila. Halos-halos silang lahat ay tinutulungan ka. Alam naman nila, hindi kasi nila alam na maraming nagmamahal sa iyo. Maraming nagmamahal ng mga Bisaya. Lahat tayo nagtutulungan tayo dito, mga Bisaya tayo. Kaya umanda ka, Russell. Bilang na ang masasayang araw mo sa boxing.
alam mo, sinasabi mo na gustong boxing kasi hilig mo. Kasi sana pagkatapos ng laban yun ni Boy Tapang is hilig mo pa rin yung boxing. Sana hindi ka masyadong mapuruhan ng husto ng bugbog kay Boy Tapang. Mapapayo ko lang sa inyong dalawa, sa mga buskubros na mga mayayabang dyan at kay Boy Tapang, sana pagkatapos ng laro nyo is magkabati kayo. Sana magiging trupa-trupa na tayo. Pero ang gusto kong mangyari, talagang kailangan na maturuan ng leksyon ng mga buskubros na yan. Kasi sobra talaga ang pipresko nyo talaga. Kaya kayo lang naman ang may kasalanan kung bakit nangyayari ito ngayon. Yung pangbubuli nyo. Yun yung dahilan kung bakit nagiging masama kayo sa social media ngayon. Sana magiging leksyon to para mawalan din ng kunti ang kayabangan nyo, kasi sobrang yumabang talaga kayo ng husto. Shoutout nga ako kay Juna Rins dyan. Sana iparating nyo to. Gusto kong labanan yung Juna Rins na yan. At sa lahat ng Brusco Bros dyan, hindi sa galit ako sa mga yan. Gusto kong masubukan yung mga yabang nyo, kung hanggang saan yung yabang nyo. So hanggang doon na lang siguro. So shoutout ko lang muna yung magpapa-shoutout sa atin. Sa lahat ng magpapa-shoutout, first 10 comment lang siguro yung pipiliin ko kasi sobrang dami ng mga comment. Sana mag-comment na lang kayo sa baba ng first 10 kasi yun lang muna yung i-shoutout ko. Shoutout nga pala ako sa kaibigan kong vlogger na si Roms Channel. Shoutout kay Takopis lang. Shoutout kay Mac John Saire. Shoutout sa iyo, Lods. Shoutout kay Mateo Perdinis. Shoutout kay Chokes Gaming. Shoutout kay Nico Caragon. Shoutout kay Michael Ribaldi. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Gijon Ayramats. Shoutout kay Jipre Manalo. So yun lang muna natin i-shout natin kasi hindi natin masasabay lahat kasi haba ng gusto yung mga video natin. Baka puro nilang shoutout yung makikita nyo. So maraming salamat sa mga Bisaya dyan. Solid tayo, Bisaya ni.